Summer pang negosyo! Ngayon, ibabahagi ko sa inyo ang isang negosyo idea. Ang pinakamaganda pa dito, pwede nating gawin ito kahit walang ice cream machine o hand mixer. Sobrang smooth at sarap ito na pwedeng pang negosyo at siguradong patok ngayong summer. Ganito lang yan. At para sa iba pang mga masasarap at kakaibang recipes, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page. See you po on our next delightful recipes!